Gwapo ng frat shirt to, brother. Pero mas gwapo sana kung kilala natin yung mga sinusuot natin dito sa frat shirt natin. Anong ibig sabihin ng kilala? Yung kilala natin yung bawat elemento ng simbolong dinadala natin. Alam nyo kasi, napaka-importante din kasi na malaman natin yung mga simbolo na dinadala natin. So what we call dito sa simbolo natin is a way of living. Alam ko sa mga ibang mga fraternities, meron silang kanya-kanyang definasyon ng kanilang mga logo. Well, sa amin sa fraternity namin sa Mang Ilocano, meron meaning itong logo namin. Yan ang mga importante dapat malaman natin, lalo-lalo na yung mga kabagis ko dito sa Samang Ilocano. Bibigyan ko lamang kayo ng isang brief background sa kung ano ang meaning ng logo natin. So, sa ating mga kapatid, alam niyo naman na kung ano ang ibig sabihin ng ahas. Sa iba, sinasabi ahas ay traidor. Pero sa amin sa Samang Ilocano, ang ahas ay definasyon ng bagong buhay or new life. So, ibig sabihin niyan sa way of living, bagong araw, bagong pag-asa, bagong buhay. Yan ang definasyon ng ahas. At yan din ay definasyon sa Bible na sinasabi ang ahas ay simbolo ng new life. Pangalawa, ang araw. Ang araw, ang ibig sabihin ay pagkilala sa Supreme Being. Kaya nakaturo siya pataas. Napaka-importante na tayo ay may pinapaniwalaan na Supreme Higher Power. Doesn't matter kung ano ang religion meron kayo, kung member kayo ng Samang Ilocano as a way of living, kailangan natin kilalanin ang Supreme Being. Kaya kung hindi ka naniniwala sa Diyos, hindi ka pwedeng maging member ng Samang Ilocano. Yan lamang ang ilan ng mga definasyon ng aming fraternity na Samang Ilocano. So kung gusto nyo pang malaman yung iba, kung ano yung pananaw ko sa ating logo, please comment down below mga kapsat. So yun lamang ang ating short video. Natutunan tayo ngayon. Ito lang ang masasabi ko pag gumagamit tayo ng frat shirt. Nawa ay we will use our frat shirt with pride and syempre, isa puso natin. Yan lamang mga kapsat. Agbiag Tibansang Pilipinas, Agbiag TSI.